Diyos, itatalag kami kingka, nakadipendar kami kingka, kapupot si kalang mga po, ipang naman ni, kaligiti sa mga po, nga kaligiti puso mi, so mga po, ipinagputan mi, pagdipendaran mi, mga po, yaman kami unay, iti ayat mo, patagyaman ang po Diyos, iti kinasirin manangin, pahin man yan tatang, tapos nga mabalin lang kita, tuloy, nga ministro, kaligiti nga napapatag ng anak mo. When ako sinatalag kami lang kita, patagyaman ang po, iti panangaraman ko balin kanya, tatang na daw, kasi di pa nakabalin nga nagabuking ka, awan kanya nga po, hindi ka angal. Kumikita kami lang mga po itutulong mo. In Jesus' name, Amen. Amen. Mabalik kayo at ano? Praise God. So, we are talking about what you do when your righteousness is under attack. Anya ti aramidem, no ti kalinten mo at ataki ani ti kabuso. So, kunang anyong anya ti aramidem, no ti kalinten mo at ataki ani ti kabuso. Ibagbagat na sikat at talintan. Ngamin, manipod itinawag mo ni Apo Isus kas Apo kay mangisarakan mo, nagbalin kayo ng nalintan. So inawag yun ni Apo Isus, at kayo ni Kristo ay iso tinalintan, so nagbalin kayo na nasantuan iniimatang ni Apo Diyos. Amen? Praise God. So natin ang nadaanan nyo, saan nyo ang pulos na lipatan, nadatayo at nasantuan na tao, iniimatang ni Apo Diyos, kapukin ni Apo Isus. Nagbalin kayo ng nalintan, inawag kayo ni Apo Isus, kaya kapag tinawag tayo ni Apo Isus, natay tayo ni Kibaso. So saan tayo na tagalo ni Kibaso? Saan na tayo na balo ni Kibaso? Kaya naman na nagiging naramit tayo mga mali, nagiging nagkamalyan tayo, ipalagin mo na ngayon ni Pagin. Shock at nalindagan, kaputandakan niya ni Kristo. Tayo so di magpagtad kanya, magpagpatawag kanya, kaya ikinalindag. So katagaputandakan niya ni Kristo, mabalinan kitagbalin na nalindag, ikimatang ni Apo. So nagiging wagas, nagbalinan na natakunan na tao na nakman, kaputay nawag ko ni Apo Isus. Ngayon, so regalo ni Diyos kanya. So na natin ipakikabit na hindi panunod tayo. Tatno, may muna tayo, hindi ka panunod tayo, hindi puso tayo nga, nalindag tayo. Nasantuan tayo, hindi batang ni Apo Diyos. Saan nga gapo tayo? Nudigat gapo ni Apo. Ngayon, bayan nagbibigyan tayo, hindi natin nga rabaw, hindi daga. Masapon na namin reason, at nagigiti modus operandi ni Diablo. Kaya na nagigiti pangyayatan, hindi mo ko na nasakin. Pangyayatan, hindi mo lumungay, so hindi mo ko na nakabusod tayo. So masapon na ipalagip mo nga nayon ni Diablo, ipanunod mo na sikabat na lintag, sikabat na santuan, gaputa dating ka ni Kristo. Inawag mo ni Kristo itibiyag mo. So ano ni tirason na saan ka nga nalintag. So that tayo enjoy itirigalo iti Diyos, itibiyag kaya ito nagbalin ka nga na santuan. Kaya kanayon mo ipalagip, kung may manititradya, kung may manititigra, kung may manititisaan nga may parbag, at daman nagititao nga mangguyod king ka, mangipababa nga mangitangat, kaya daman nagdadahunan ni tinagan mo, kaya takaban na ako saan nga punam siyak at nalintag at itimatang iti Diyos, gaputa daan niya ni Kristo, kaya saan na mo nga balod ka rin iti mali nga arami. Wala pa iso na rin iti nagkamalya ka itibiyag, nga saan na mo nga balod ka rin ita, gaputa dalan pa ni Kristo kanya, kung magpagpataod ka rin iti na ibang nga arami. So nagbalin ako na santuan, itimatang ni Apo Diyos. Kapag inawat ko ni Apo Isus. Natayap, anay kuyog ka ni Kristo. Babaan ni Tibautis. So, amoy yung idinawat mo ni Apo Isus, kasapin mo isarakan mo, nataytan ni Tibaso. Automatic na nataykan itibaso. Saan ka nga tagabo itibaso? Kapag tayo, requirements, tapta nga babaan ni Tibarunga tulad. Kaputa na tayo ka ni Tibaso, masapur ganod nga may tanam na italabaso. Kasa nga wagas na may tanam na italabaso. Babaan ni Tibautis ha. Kas kini Kristo na tayo, di cross iti Kalbaryo. At may tanam. So kas diyamat pero tinutak mo may kanunong tayo di pa nakatay ni Kristo. May tanam tayo. Babaan iti makunang nga bautis ha. Panakay tanam iti danong. Kaya iti panaglumaw mo dyan danong. Isumat iti simbulo na anak kita. Umar ka kini Kristo. Kaya nagbiyagkan ni Kristo, kaputan ni Kristo, pinagkangkin ka. At saan na sila nagbibiyagkin ka, ludigat nagbalin katatan nga baruha ba, so adating kan Espiritu ti Apo ni Kristo, nga iso ti mangilandanan kin ka. Panagkakan tayo man dito yung ibagbagat, ilibro iti Romans chapter 6 verse 3. Una na rito eh. No, you're not so many of us who were baptized into Jesus Christ were baptized into His death. Yes. So manipod din namati tayo, nabautisahan tayo, hindi nakabautisahan tayo, itinagan ni Hesus Kristo. So nabautisahan tayo. Datayo nga nabautisahan. Kaya ni Kristo Jesus, una na, nabautisahan tayo magtaniti, ipapatay na. Kasano ipapatay na? Naitanam tayo, hindi ipapatay na. Verse 4. Verse 4. Therefore we are buried with Him by baptism into death. Kasano tayo nga naitanam nga naikuyog ni Kristo. So di ba isa na tao, at saan nga pabalin nga mabuti
saran, no saan na pa'y nga inawat mo na ni Kristo. So awan iti ubing nga mabunyagan, dedication, iti mapunang nga ubing. I-submitan mo kinapo, italan mo kinapo, nga isulat ti mga iwan, sulat ti mga idalan, kasi parang bibig mo nga isulat tayo galo iti Diyos. So hindi bautisan, makununang adda di desisyon mo muna. So desisyon ka mo muna, no awatan ni Apo Jesus, kaya kung inawat mo ni Apo Jesus, di tamutan mo natay ti basol, kaya kung natay ti basol, may tanan. Kaya tatayon mo lang pasan na nabautisan ni tinagal ni Apo Jesus, therefore we are buried with Him into baptism, into death. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so, we also should walk in newness of life. So datayon na nabautisan, babatan, itinagan ni Apo Jesus, na itanag iti ganun, nabunyagan tayo, itinagan ni Apo Jesus. Kaya po tinawad tayo ng Apo Jesus, na ikari ti basol. So masapo na may tanab, amin. Awan iti mabati, awan iti may sangaramay na mabati, masapo na may tanab, amin. Nga po na isim simbolo na iti pa nakaitanam, iti basol. Di Kristo na tayo na itanam. So kastamat king ka, natay ka, kaya po tinawad mo ni Apo Jesus, kasapok yung isaratan mo, natay ka iti basol. Kaya daan na kinataon, natay, kat nagbalin ka na baro maparswa. Kasi po na if any man be in Christ, he is in new creature. So, because Christ in you, nagbalin ka na baro maparswa. Kaya po taadating ka ni Kristo. Nabautisaran kayo. Inawad kayo, nabautisaran kayo. So, dito, kung may tagpo nga requirements, ang nagapos tinawad mo ni Apo Jesus, kat po nang umanayan, ngam ato yung requirements, tapno di basol, tapno saan mo nararamit na iti basol, iso dito iti may isa nga, kaya puno nga pa'y nga, awan iti pa nakabalbalo, iti biyag, iti may isa nga tao, ngamin saan da nga yung kali, di mo po na nga basol. Gamin, itiramot iti basol, pagkaudan, may ma po na nga basol, iso dahil iti ma po na nga ramot iti basol, nga pagkaudan, iti madi nga aramid. So, ingga na nga haan nga may tanang di dyan nga basol, agrusin lang tayo iti mapunang nga maling aramid, gaputa adda dyan mapunang nga ramot iti basol. So may bagbaga na dito nga masampul nga may tanang. We are buried with Him by baptism into death. Kasi iti panakatay ni Kristo, may tanag kayo, iti mapunang nga bautisar, iti mapunang nga ganun. Verse 5, for if we have been planted together in the likeness of His death, kasama nga planted, na imula. Diyan na imula kahit nga sa agrusing manan, akungan manan. So kasi ni Kristo na imula, na itanang, nga agrusing manan. So, na imula iso na, for if we have been planted together in the likeness of His death. So kasi ni Kristo na itanang, may tanang tayo man. Siyempre na kayo tayo guro din, inawag tayo na apis na tayo, may tanang tayo. We have been planted together in the likeness of His death. We shall be also in the likeness of His resurrection. So, mairanod tayo mat, iti pag-uwan tayo mat kini Kristo. We shall be also in the likeness of His resurrection. Diyan pa naglukaw mo iti gano'n. Ising sibulo ng magtad, iti pa nagipag-uwan mo kini Kristo. Makawatan niyo ba din guys? Napatid na ito ni Jesus Christ, kaya nagpapautisar. Tapno mangibati ti pagulidanan. Surutan tayo, nakdang, taptang, mababatan, iti baro nga tulad. Ganang iti disipulo, nagbabautisang ta. Amin nga nangawat kina Apo Jesus, amoy kabalbad tayo, iti balot. Hindi, nakita na nga napabulusan amin, gamin. Naibalot ni Pablo Kinesilas, pagamuang nagkagkanta na Pablo Kinesilas, kuren o dati kawang ima, iti sa kada. Nagkagkanta na iti pakaidayawan ni Apo Diyos. Pagkama mo, may sa adat ng naging kaya naging-desemento iti pagbaludan, kaya nagtigurgurda, kaya nagigda ito nga naglumat, nagitiwaran iti pagbaludan, kaya nawarwaran nagitigargalot na kami. So, nagbutan iti mapunang agbanban tayo iti balod, kaputa tayo muna, nakabulos ka aminan. Kaya iti kami paglindigan, iti nagtarakan ito na napabulos sa iti balod, nungkot nabiday ka. So, mataramitin na rin iti agbanban tayo iti balod, inalan na, ispada na, iti kampilan na, duyugon na iti bagina, kung napatayin na lang ito kuman iti bagina. Ngayon nagpupaw ni Pablo mo na, saan mo walang gasal nagkabagin? Agda kami amin dito. So nagtigad-gad, nalan na rin isilaw. At imay Apostol Pablo kinisilas, kat sinalutso na iti nga tao. Anya ay gano'n ni karamidan, tapno may sala ka na. So kata, inawis na isulat ipagkaganda, inkas kasabana, iti sa una ako, ni Pablo kinisilas, kinas kasabana na iti nga tao, iti mapunan ng pamilya na. Tagkapasan na ito'y, inawag na ni Apo Jesus. So inawag na ni Apo Jesus, kat kinigdaw ni Apostol Pablo nga masapong ganot, na inawag yun ni Apo Jesus, natay kayon iti basol, kitawag garod nga maikali, na ita nga basol, tapos saan yung naramidin iti basol? Saan yung nakayat naramidin iti basol? Ngamin no saan nga maikali iti nga basol? Mas daw apay nga naramidin lang iti basol, kaya't mulat ta naramidin iti mati. Ngamin adala
isuna kini pamilya na nabautisaran. O sa minawag dali ako Jesus nabautisaran isuna kini pamilya. So tatan, iti magkakamangkong ko dito na kayo nga pas kayo na nabautisaran. Inawag yun nga ako Jesus katatan agbyag kayo iti baro nga panagbyag nga may kanunong kini Kristo. So nagbalik kayo na nalintag. Ngayon bayad nga bibiyag ka, iti dahito yung narabaw iti daga. At nalat na iti mapuna nga kapanunutan ng bumaykin ka nga sulsulisugin na ka nga niya nga ka kung lumata nga nalintag ka. So dito yung isalunsun. Anya di aramidin, no tiki nalintag mo ba't akakiman na ikabuso. So let's begin in the book of Romans, chapter 3, verse 20 to 25, in the New Living Translation. So we've been talking about righteousness. And we've been convinced people to understand that we are righteous because of Jesus. Not because of what we do, but because of Jesus, we've been made the righteousness of God. Not because of your self-effort, but because of the finished work of Jesus Christ, we've been made the righteousness of God. But what happens when you declare, I'm the righteousness of God? I believe I'm righteous. So tatanamati ka, nagbalin ka nga nalintag iti matang iti Diyos, gapo kiniapo Isus. So ang mumon, nalintag ako, gapo kiniapo Isus, saan nga gapo kanya? Nagbalin naman nga nalintag. So nagbalin ka, ang nalintag, gapo kiniapo Isus. Ngayon, kung may nagtatay, di ka panunutan ako ng pudong mata nga nalintag. Pudong mata nga naikanamata, pudong mata nga naibaga. So di dapat nga masapo nga ang reason at ikinalintag mo kung atatakian iti kabuso. So tatasiputan nito, nung ikinalintag mo kung atakian iti kabuso, ako na nalintag ka naman. Naimbag mo tayo karamin mo, kita mo talaga iti aramin mo, kita mo talaga iti bagasal mo. So di dapat nga masapo nga bumawon ka ako ng I'm still the righteousness of God. Because of the finished work of Jesus Christ. Nalintag ang lata. Aba yung nalintag ang lata, nalinagdahan niya ni Kristo. Amen. Ginawag mo ni Kristo. Well, akpaiso, bayad na bibiyag ka, hindi kailangan na anay nga glorified body. Ingga na nga saan kailangan na sukatan, dito nga bagi, iti saan nga group sa nga bagi, dito nga bagi, dito nga bagi nga madadakal. Saan kailangan na sukatan, iti bagi nga saan nga madadakal. Kat bayad ka, dito nga bagi nga madadakal. At dalat tayo, iti mapunakas na kaya nga aramidin nga basol. At dalat tayo kaya, hindi bagi kaya nga ang aramidin iti basol. Isumat at ta, dito panunod mo nga nakaalay, iti sa uti Diyos, saan nga dito kaya, iti bagi iti basol, tulig, dito panunod mo nga nakaalay, iti sa uti Diyos. Kaya ang mong ni Kristo at dating ka, ay sa timang patpatakot, kaya tinaibag nga aramid. Amen? Praise God. So nalintag ka. Nagbalin ka nga nalintag. Saan nga gaputin ka? Not because of your ability, but because of Jesus. Because of Jesus, you've been made the righteousness of God. You are righteous because of Jesus. Tandaan naman, adaan niya po ni Kristo. I believe I'm righteous because Christ in me. Adaan niya po ni Kristo. Saan na kamalihado? Adaan niya po ni Kristo. Kuna na, saan na mo nga bangon itipasol? Datayo mo namati ni Kristo, saan na tayo nga bangon itipasol? So, masapon na imulan na kanayin iti madulot mo nga sikat at narindag tao. So, what you do when your righteousness is under attack? First of all, let us study the scriptures in the book of Romans chapter 3, verse 20 to 25. In the New Living Translation, verse 20, it says, basahan niyo ang aming kakabsat, kaya agigitan na yung amang basa. Ready? Read. For no one can ever be made right with God by doing what the law commands. Stop right there. For no one can ever be made right with God by doing what the law commands. So no one, nobody can ever be made right with God by doing what the law commands, or through your self-effort, or through your performance. So no one, nobody can ever be made right with God by doing what the law commands. Dahil natin magbagay ni Diyos, kada tayo, awan iti mapalintag na uray na isa. Iti imatang iti Diyos, gapo iti panagtulog na iti mapunang alintag. Uray nung palang amin iti sa ngapulo nga bilin, saan ka nga mapalintag ko na na? Because nobody can ever be made right with God by doing what the law commands. Why? Because the law simply shows us how sinful we are.
So dayta iti gapuno apay nga hangkag balin nga nalintag iti matang iti Dios. Gabuta tilintag ket patauden na iti basol. Tilintag babaan ken Moses ket ipaspasin mo daag na iti basol. So tilintag babaan ken Moses nga isuti 613 abilin ket ipaspasin mo daag na iti basol. So adda iti 613 abilin babaan iti Mosaic law under the law of Moses. Ket uray no tong palam amin dayta. Uray na aramidem amin dayta nga bilin kunana asaan ka ang mapalintag. Awan iti mapalintag na uray maysa iti imatang iti Dios. So the law of Moses or the Mosaic law. So the law of Moses simply shows us how sinful we really are. Dahil iti panggap, iti mauna, unong purpose, iti lintag babaan ken Moses. The Mosaic law, which is 613 laws, simply shows us how sinful we are. So no one can ever be made right with God by doing what the law commands, because the law simply shows us how sinful we are. Verse 21. But now God has shown us a way to be made right with God. Wow! Naituyan ka kapsat. Iti ibagbagay iti Diyos ka tayo. Walang paiso, awan iti mapalintag na uray maysa iti imatang iti Diyos gapu iti panagtulog na iti lintag. Ngam, adda iti bagbagay iti Diyos ito. So God has shown us a way to be made right with Him without keeping the requirements of the law. So, what is that way? Ano rin nakadalan na insuro iti Diyos? Dahil di dapat na amul tayo. Dahil di dapat na imuna tayo, di panunod tayo. Anya na ito yung nadalan na ibagbagay iti Diyos. Ano na iti tatao mo ibagbagay na iti dalan? Nakuha na iti Diyos, saan ka na mapapanditan? Saan mo nga sigurado na ito nadalan? At talagkan, anya iti ibagbagay iti Diyos na dalan. So, anya iti ibagbagay iti dalan? What is the way? Now, God has shown us a way to be made right with Him without keeping the requirements of the law. So, mapalintag kay iti matang iti Diyos puri no saan mo matungpalan no surutan dagiti makunang alagadan iti lintag as was promised in the writings of Moses and the prophets that we know. So, iti Diyos insuro na. At dati susuro iti Diyos na dala na iso iti pakapalintagan tayo nga uri no saan tayo matungpalan dagiti alagadan iti lintag. So, masapon nga makunang nakasigkay-sigkay iti miso nga sa iti kinapulo dividing the word of truth. So, ti panagadan iti sa iti Diyos kat saan nga basta basahan mo lang nga iso ti makunang nga susurutang nga lintag nga saan man nga iso ti lintag para tingkat at tangababangan iti parabol. So, tangababangan iti parabol masapon nga ambuan mo nga dyan nasuro iti Diyos na dalan nga iso iti pakaisalakanan nga iso iti pakapalintagan kag agbasal tayo manipod ka iti sa ni Apo Diyos nga iso iti makunang nga dalan. So, ti Diyos ipakita na nalpas na nga ipakita. Verse 22. We are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. Wow! So that is the way. We are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. Amen. Praise God. Nagbalingkan nga nalintag iti imatang iti Diyos. Babaan iti pamating tinako. So kasano tayo nagbaling nga nalintag iti imatang iti Diyos. Babaan iti pamating tayo kini Jesus Christ. Kini Apo Jesus regalo iti Diyos. Kati siya sino man na mamati iti anak iti Diyos, maadaan iti biyag na agnanayon. Saan nga matay? Saan nga agnigan? No, di kat maadaan iti biyag na agnanayon. Agbalin na nalintag. Amen. So, tatapay lang nagunod tayo iti biyag na agnanayon. Saan nga yung matay ka? Sa mong tumagunod iti biyag na agnanayon. Tatapay lang ang nagunod tayo. Ada pa na tayo. Iti mauna nga biyag na agnanayon. At nagbalin tayo na nalintag. Iti matang iti Diyos. Babaan iti panamati tayo. Panagpalat tayo, panagdependar tayo, panaginanama tayo, kini Kristo. Naawan ka na tayo, no di kat amin kin Kristo. Asaan tayo nga nagbalin nga nalintag, no saan nga gaputi ni Kristo nga inawat tayo, nga iso itinalintag. So, kada tayo, babalin tayo may deklara, nalintag ako ni matang ni Diyos, gaputan, kakanya ni Kristo. Gaputi inawat ko ni Kristo. Nabauti sa ranak itinagan ni Yesu Kristo. Na itanabak iti danuman na yan nunong kini Kristo. Na ikalin iti baso. Sa kanan nga agrusing iti makunang ramot iti baso. Di bagat tingga. Dahil iti kadwan no apa iti Kristiyano. No saan nga nawawatan na ito may papan iti makunang mabautisan. Mas ano nga nagbalin na lang ito iti matang niya Apo Diyos. Sinawatan niya Apo Isus. No saan nga nabautisaran. Amoy iti baso. Gaputa saan nga na ikali. Haan nga itanin. Agrusing na ta.
aramidin lang tayo tibaso. Kaya awan hindi pa nakabalbaliw lang ta, hindi pa po nang magbiyan, dahil tanga tao. Sumasapol nga surutan yung instruction ni Apo, at tanga babalay, hindi baruan tulad, awatan ni Apo Jesus. Kaya agbalin ka nga nalintag, iti imatang iti Diyos. That is the way. You make Jesus the Lord of your lives. Kaya inawat mo ni Apo Jesus, you become righteous. You become the righteousness of God. Agbalin ka nga nalintag, iti imatang ni Apo Diyos. Kaya kunana, and this is true to everyone who believes, no matter who we are. So, dahil ito'y pudlukin may parangalang kadagiti tattao mamamati. Ano ba na kayo di mamati nila? Dahil tama, isuti may parangalang kada kayo. Nagbalin kayo nga nalintag iti matang iti Diyos, gapu tanamati kayo. Amin nga namati iti na ito'y kunana, nagbalindan nga nalintag iti matang ni Apo Diyos. Lumayon at nati kabusog. Kita mo talaga iti aramin ko. Kita mo talaga iti nagkabalang. Nga gawin sa binapakabalang makikimong-kimong kita. Managbasol naman, idiklarang siyat at nalintag iti matang iti akong kaputagdaan niya ni Kristo. Awan iti perfecto nga tao. Ngayong kaputagdaan niya ni Kristo, nagbali na po nga nalintag iti matang ni Apo Diyos. So si ka nga panunod, pagsyatan ka, mabaan iti makunang asawi iti Diyos agdaan niya. I am still the righteousness of God. Nalintag ang plata, kaputagdaan niya ni Kristo. Masapon kayo palagi kung makanayon na ito. Tapos saan mo nga ayon iti paging. Ngamin no si ka nga mismo di mang ay iti bagim at turong ay panakadadakan. Di tamo ka nga nakadang naka iti kabuso. Ay di suntumat na ang gama o gano'n serbi na kayo na makikingin mo. Ay ang palagtan ano kita na makikingin mo. Isunod na napas iti pa po na ngaramit ko. So di ta nga may awan ka. Umadayupan iti pa po na nga maawanan di pa po na nga uwaw kinbisin kin ka iti sa iti Diyos. So numarikat na mga uwaw kin ka di uwaw kinbisin iti pa po na nga sa iti Diyos. Bisin ka mang padayaw kinako Diyos. Makitipon ka nagiti kakabsat ng mga presyara iti kinaimbag niya ako Diyos mga idiklara iti kinaimbag niya ako iti naramidan iti ako iti biyag tayo nga mupura iti ay nang agragpo nga agyaman ka nagiti amin iti kinaimbag na iti biyag tayo iti nga minister iti kinalintag mo katakakilan iti kabusor. So ano daw iti kinalintag mo? Saan mo ngay palubos na atakilan iti kabusor? Saan mo ngay palubos kay talmud iti kabusor? Wala na nagiti kag kamalyan, mabaling na i-judge na nagiti ka rubam nagiti kag tao, anya ay kumati ka kung dunan na nagita, nga umay kumakasta-kasta isang tumod talaga ng kakaspi mo tayo iti makaramid da. Ngayon kada tayo nga makaabo, nalintag tayo ta, iti matang niya. Awan iti perfecto nga tao. Amin tayo ko tada issue na. Amen? Awan iti tao nga awan iti issue na. Awan iti padi, awan iti pastor, awan iti issue na. Awan iti manursuro, wano panglakayan, wano mapuna nga magbaga nga tao na awan iti issue na. Amin tayo, nagkada si issue na. Ngayon nalintag tayo, kaputan na kada tayo ni Kristo. Amen? So, hanti may panubos nga i-judge na tayo, iti siya sino man. Hanti may panubos nga i-judge na tayo, iti panunod tayo. At talinag tayo, iti sa iti ako. Una na, you are still the righteousness of God. Because you receive Jesus Christ, accept Jesus Christ as your Lord and Savior, you become righteous in the sight of God. Nagbalin ka nga nalintag. Dito titandaan na tayo. Nalintag tayo. Nasalpuan tayo. Gamin. Paglubos tayo ni Apo Isus, iti mapuna nga mamidagdala na itigat. So saan nga si Kadya gargarawin ka? Saan nga di pagayatan iti masurukin ka? No di iti pagayatan iti Apo. So nagsayaan ka po na, not my will, Lord, but your will be done. Because when His will is being done for you, you become righteous in the sight of God. Amen? Praise God. Agbalin ka nga nalintag. No, ti pagayatan, iti Diyos ti mapasamang tingga. Di tamo pinagmakita, iti maging agbanag na napintas, iti pagbanagan iti biyago. Makita mo na sa inaagad, dagiti maaramin iti biyago. Gamin pinalubusam nga ni Apo Diyos iti mangidalang tingga. Isu ti mangiturong kanag iti amin nga aramidan. So nagbalin ka nga nalintag, iti matang ni Apo Diyos. Tandaan namin ito'y kaya karamidon na iti amin na pagayatan iti Diyos iti biyago. Gaputan daan niya ako ni Kristo. Nagbalin ako na nalintag, iti matang iti Diyos. So we are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. And this is true to everyone who believes, no matter who we are. Verse 23. For everyone has sinned. Wow, let them kakabsat. Well, so amin tayo na nagbasot. Everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standards. So that is so important. All have sinned and fallen short of the glory of God. All have sinned and come short of the glory of
basa. O, anyay garot ako ng tata. O, dahil tayo ibasa. Anyay garot, kasano ito mga nalintigang pelang tata. Kat amin yung mga nagbasa. Adam na kita karami ng tingabasa. Kasano po mga nalintigang kabarin ka mo na. So, dito iti ka po na nga, imula iti ka busor. At kami na iti ka busor, nga, dito ipanunod tayo iti targetan na. Takno, intuno agari, di kaya iti ka busor, iti panunod tayo, di tapos tayo naman ako down, iti makunan nga pangmati kayo. Labi panagip ko kada kayo. Ibagat ko manen, nagiting nga sa uwi, tiya ako kada kayo. Dahil ito'y iti magbaga, iti Diyos din ka. Wanag pa so, awan iti siya, sino man nga nalintag, aming na tao at nagbasol, nga kuna ni Diyos. Verse 24, yet God freely and graciously declares that we are righteous. Amen? Praise God. God freely and graciously declares that we are righteous. So, ti Diyos kat siya ayat nga nangideklara na datayo kat narintag. Ti Diyos mismo nga nang gaminikin ka manipod ititapukin ko yun na itagong mo ti angas ti biyag kat nagbalin ka kararwa sa biyag ideklara na nga si kakat narintag kung matamo pa rin. Amen? Praise God. Bagbaga ni Apo Diyos. Saan po kayo bagbaga? Karamatan lang ni Apo Diyos ito eh. Nagapumanin ko dito sa Oti Diyos. Ti Diyos siya ayat freely and graciously declares that you are righteous. Nalintag ka. Inarami ng impayin ni Apo Diyos iti amin. Awatan na. Impayin ng kinagkait iti kinalintag. Awatan na. So awatan iti kinalintag iti Apo. God freely and graciously declares that we are righteous. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty of our sins. Wow! So iti Diyos, inanamit na rin babaan kini Apo Isus. Babaan kini Apo Isus na balin ka analintag. Babaan kini Apo Isus anang waya-wayakin ka malipag iti paso. So iti Diyos, siya ayat anang ideklara kada tayo na lintag. Babaan kini Apo Jesus anang waya-waya kada tayo manipod iti panakadusa gapo iti paso. So madusa tayo pumang nang gapo iti Diyos in regalo na ni Jesus Christ nga isunan iti maidapon gapo iti basol tayo. So tatan na waya-wayaan na yun manipod iti panakadusa gapo iti basol. So tata agayat tayo agrad po tayo manginanama tayo ni Jesus Christ umay kat ito umay ni Jesus Christ kinga saan na nga po na ikaroon naging basol mo puna na anak umayat taalaan ka ng Pasko amin ang ngayon karo di basol mo. Amin nga nagkamalyam na Pasko ngayon karo. Saan ka na masapon magi karo? Ng Pasko amin ang ngayon baklay, amin nga basol mo anak. So awatan ka. Tama, di mo tayan ko, ijay mo, iti tayan mo. So dahita, iti iyaay ni Apo Isus. Saan ka agbutan? Ngamin, iti may sa katawa, saan na nga muna ka agbutan? Ay, kumusta nga yung hanap ng pupunay nga nakasagana, kasanuay nga tan ni, kasanuay nga tan, di pamati ni, nagatado pa absent ko nga pamagiging mo, kasanuay nga tan, nagatado nga di, aramidit na magi. Ngam na umum na ito you are still righteous in the sight of God. Abay, kaputat dating ka ni Kristo. Kaya agrad po ka, na umay ni Jesus Christ, ta umay, at saan na ka, nga dusapan, saan na may papakulay ka rin, iti-dusan, bigat ko na natin karo, amin nga basol mo, so awatan ka, kaya kung adino tayo ko, kaya ijay mo, iti-ayan mo. Kat ijay maliliwanag dyan. Awanan ti rigan, awanan ti utput, awanan ti didigra, awanan ti gubat. Bintingan na nagkukong iti ada dyan. So agrad-sak tayo. Iti kinaagda tayo kadagito nga sa po ni Apo Diyos. Verse 25. For God presented Jesus as the sacrifice for sin. So ti Diyos impahin na ni Apo Isus nga mangsubot ka na tayo manipod iti baso. Tandaan niyo na ito kasawi niya ako. Isurat niyo. Imula yun dito panunod niyo. Tandaan niyo na ito. God presented Jesus as the sacrifice for sin. People are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life, shedding of His blood. So, people are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life and shedding of His blood. So, di Diyos ipahin na ni Apo Isus nga magsubok ka na tayo manipod iti paso. Kat dagiti tao, una na, agbalinda analintag. Agbalinda iti tao analintag, numamati daw nga niya. Numamati daw nga ni Apo Jesus kat indaton na iti biyag na. Amen? Dagiti tao kat agbalinda
da analintag ko na people are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life. So lumamati ka nga ni Apo Isus ket indaton na tibiyag na kuna na agbalin ka nga nalintag iti anya iti imatang ni Apo Dios. Amen. So agbalin ka nga nalintag iti imatang iti Dios babaan iti panamatin nga ni Apo Isus ket indaton na iti biyag na. So manaya ipanamatin nga ni Apo Isus ket indaton na tibiyag na and shedding of His blood, babaan iti pananibukbuk na iti dara na, umanayon nga nagbalin ka, analintag iti imatang ni Apo Diyos. This sacrifice shows that God was being fair when He held back and did not punish those who sinned in times past. So, dahito'y nga sakripisyo. Dahito'y nga daraton, nga ipaay ni Diyos. Kat ipaspasin mo daw na ati Diyos kat nalintag. Pagpakita na ati Diyos kat saan nga mangidumduma ka nagigit ang tao. Ken saan na nga ipabaklay kada tayo nagitipason tayo. Diyos kat agururay kasi anos, saan na nga kaya amapukaw itiuray siya sino, nundi kat awatan da kuman ni Apo Isus, agabawi da. Awatan da ni Apo Isus, kas ako yung isalakan tayo. Kaya po tati kaya di Apo, kaya may isalakan tayo amin. Tati panangawat po kini Apo Isus, di panamating, itinalpasan na naramidan ni Apo Isus, isulay tati wagas nga agbalin ka, analintag iti imatang iti Apo. Kaya tatayon nga namati, nabauti saran itinagan ni Apo Isus. Nagbalik na yun, nanalintag, iti imatang niya ang Diyos. So the day you got born again, the day you make Jesus the Lord of your life, you become righteous in the sight of God. So the day you make Jesus the Lord of your life, you were made right in the sight of God. You were free from the penalty of your sins. Nawaya-wayaan kan, manipod iti panaadusa, gapu iti baso, manipod ininawat mo ni Apo Jesus kas Apo ken mangisalatan. People are made right with God when they believe that Jesus Christ sacrificed His life and shedding of His blood. So do you believe that Jesus sacrificed His life? Amen. Do you believe that Jesus shed His blood? Kat kaputan na mati ka, ideklara, nagbalin kan na nasantuan, iti imatang ni Apo Diyos. So Jesus sacrificed His life and shedding of His blood. He did that all for us. He made sinner. Nagbalin ni Suna nga managbasol. Tatlo lang, uno na tayo. Manipod, iti mauna, nga lutod, iti basa. Kaya inaramin amin iti Diyos nita. Inpaay amin ni Apo Isus nita. Tatlo, uno na tayo amin. Manipod, iti lutod, iti basa. So kada tayo amin nga namati, kini Apo Isus na tayan diya basa. Kaya di pa nakabautisar tayo, panakaitan na biti dalog. Kasi bulo na nila, di pa nakaikali iti basa. So no kaya't mo, itinananay yung panakabalbali iti biyak mo. At tulog ka, iti na ito eh. Bautisar, may bagat iti Biblia. Maitanag ka, dahita iti kapuna. No apay nga titawag at mabautisaran. Saan nga takno may kamang iti may sa nasektaan? Uri na nabautisaran ka, uri pumano ba ito eh. Basta dakal ta kinapo. Haan kayo kapuna nga sekta, iti kapuna. No apay nga mabautisaran, iti may sa katao. Itao mo na ngawag kini Apo Isus. Natayan iti basa. Kaya kuna iti ako, masapon mabautisaran ka. Masapon mabautisaran ka, babalan iti panakaitanag. Iti dalog. Maitanag ka iti dalog, tapos may kali ni basa. Kaya anayan, iti mauna, mabanakabalbalin, iti diyan. So kada iti hanin na nabautisaran, masapon maawatin nyo rin. Tutuhan nyo manawatan, mabalin nga agsunod-sud kayo manananay. No anya, iti kayat nga sa kwen, dahil iti nga bautisaran. Napatag dahil ito yung bautisaran. Panakaikali, iti mauna nga basa. Kaya iti panaglumpaw mo iti dalog, agbyag kamutan, iti baro nga panagbyag. No kunang garod kat sigan, baro nga parso. If any man be in Christ, he is a new creature. Taklong panagdagang nga ni Kristo at daging kaman ka na yun. At tulog ka itinagtod. Bautisar, itinagan ni Apo Isus. Itinagan ni Apo Isus kay iso di pa kayo sa latanan na yun. Sumasapon mo di pa ibautisar ka kahit saan na nagan ni Pablo, nagan ni Apostolo, nagan ni Propeta, dudikat nagan ni Jesu Kristo. The name above every name, who has all power in heaven and in earth. For there is none other name given among men whereby we must be saved. Dinagan niya Apo Isus, iso itinananay nga maikawuskin ka. Tanuin kawus mo ni Apo Isus. Saan na ka nga mabalin na saragan iti kabusan. So haan nga makasarad at dan iti alat iti aglaw mo. So kanang iti mayat nga mangikawus, mangisuot kini Kristo. Mas kuna na Galatians chapter 3, if any man be in Christ, put in Christ. So no insuot mo ni Kristo. Adapt ka ni Kristo, insuot mo ni Kristo, anda ka mabalin na targetan, hindi mo na makausap.
Kada di panunot mo, nakaalay na ka na yun, kini Apo Isus, nga mapapabaro, manipod ka na giti sa ni Apo. Kat sikaw, nagbalin ka na nalintag, iti matang ni Apo Diyos. So dahil kayo iwagas, lukasan tayo mga may salamat, lukasan tayo mga nalintag. Inawat tayo na Apo Isus, kabuti sa rato yung tinagana, agbyag tayo tatan, iti baro ka pa nagbyag, na may puyo kini Kristo. At napunin nyo dito ako na yung maniti, amen. Nawaya nga matipagtakdan na yung kanyang, hallelujah, praise God, praise God. So kapsat kayo ganyan, nangugaw kong takdan yung isa ko iya. At dahil garudan kayo kayo decision. Anya daraminan at kayo dito. Anya daraminan, kung ikabuso, atakin na kami. Kasi palagi po din naman ito. Ang nagbalintag na galintag, hindi matang na. May nidayaw ka. May nidayaw ka. Saan ka nga nagkulang-kulos ka? Pinagbalintag kami na nalintag, hindi matang na. Regalo pa na kami ni Apo Isus. Yaman pa yaman. Hindi kinaimbag ko yung yaman. Yaman pa yun ni Diyos. Ngamamali ako tayo kay Jesus. Anong bendisyon ka na tayo? Hindi sa amin na kita. Hindi spiritual na bendisyon. Amin na rin langit ang bendisyon. At dadaawin kay Kristo. Yaman kami ako Diyos hindi. Yaman kami ako. Nagkuha na kami ni Kristo. Kaya dahil kuha na amin kay bendisyon. Hindi mo amin na rin kadala. Nag-ibang ako na ako. Sabi ko na sila ako. Interpol ka na kami ako Diyos pa na kabalin. Na magduprak ini sakit. Magduprak ini amin na marami ka na jaman. Kaya inikan na kami may ako hindi pa na kabalin. Na awan ini damas na mabalin na makasinag ka na kami. Awan hindi pwede sa inisip na mabalin na mga ranggas ka na kami. Pagyaman kami ako Diyos. Pinagbalik na kami kay kinalintag na hindi mata. Pagyaman kami, hindi kinalintag niya ako yung dad para kami. Nagbalik kami nga nasalpan. Nagbalik kami nga nataknan. Nanakman, kinananay na mabay-ayaw din ka. Apresyaran niya ako Diyos, di na kami pinigil. Kaya na ako tatan, mabalin din nga namin at nagiginiwa. Kaya po kini Kristo na iba, pinintag mo ka na kami. Tatan, mabalin din nga namin at nagiginiwa. Kaya po ako Diyos, hindi pa nagayat mo, may muna ka na kami. Pinintag mo niya ako Isus. So tatan, at ka na kami, hindi ayat mo. Kaya mabalin minutan nga ayat ang sikaw. Kaya ayat ang tinipalan nga ito. Kaya po, tas ganit mo na nga nangayat ka na kami. Yaman kami ako ni kayo. Yaman kami ako. Di pa na naiwan mo din yan. Praise God, praise God. So kapag sa tingin yan, kawayan ay nga ito yung ginaima yun. Pas pa nga po nyo, kanang ituloy na may diklarat at ang abibisyo. Praise God, praise God. Now the grace of God be upon you exceedingly and abundantly. May His love continue to become reality to you. That He loved you first. Enabled you to love Him. I declare divine protection over you. I declare the blood of Jesus over you and your family. And I pray peace upon you. Peace and joy in all areas of your life. And I declare healing in your body. I declare blessings upon you in your family. And every circumstances, every tragedy, every negative situation, I command it to turn around in your favor. And unto Him who is able to keep you from falling, be glory, majesty, dominion, and power, both now and forever. Kaliyaman ba ang inilagay ba pinimay ni Diyos ang mga iaiwantin ka at kung saan ka mamantag? Inaydayaw ko ni Diyos na magkakarabay ka, mangibandanan ka, mangbinbindisyon ka, mangagas ang isakit mo. Panaydayaw ni Diyos, hindi aming inaramit na itigyan. Na inagaran, na tinag-ibang na imay ni Diyos ay talagang lumanginalan ka katakto saan ka mamantag. Iniklarap na ikinibang ni Diyos, hindi may parparangalan na kanayong tinggal kininitiro ka pamilya. Nakuranda ka na kanayong tumisinong niya. Iniklarap na di presensya niya. At daraan kanayong tinggal. Maligring na, ikinibang ni Diyos. Kaya ni Diyos, ikinibang panayaw. Kaya isunan, ikinikupoy ni amin na tayo, kaya kinabagbo. Manipod ini, ito ang kininiyag na nayo. Agyaman na kini Diyos, hindi pa na ayuan na. Manipod ka ubingan, hingga na nilalagan. Agyaman na kini Diyos, isumarunong man na aldaw. Hindi na prilo testimony, may mabay na inikya tayo. Ni Diyos, hindi ko po niya amin na tayo. In Jesus' name, prapa ka tayo man.